Nandito naman ako, yung katropa nyo. Huwag yung kalimutan ang subscribe YouTube ko, channel ko. Ito mga ka-TV, ito yung kanin ko. Ito yung ulam ko. Ito, big. Ito, sus. Ito, sa amin, sa Bisaya, Ragunoy. Sa Tagalog, hindi ko alam. Talbos siguro to. Hoy! Nabulangan nyo! So, tingnan nyo, masarap to. Oh, malinis to. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ito. Baka may tilas to. Wala. Okay to. Makita ko sa iyo nga masarap to. Ito. Sarap. Sarap, oh. Tingnan nyo. Sus. Uy. Ito. Sarap ah. Anghang. Tingnan mo lang ako. Ang sarap. Nagunay, masarap. Tingnan nyo. Mabuti, may hagunay. Wala pang ulam ngayon. Nice. Oh my God! Wow! Ton. Ito pa. Medyo halang. Ayaw na ang tubig. Nice. Sarap. Ito na. Sarap. Sarap yan. Ito ako. Wala tilas. Pag may tripaso ito, patay ako. Wala tilas yun. Bro, masarap. Hagunoy ito. Mga ka-TV, hagunoy. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Medyo halang. Tingnan nyo. Ito, tingnan nyo. Sarap. Kaya na to. Masarap to. Kaya ako kakain nito kaya ako. Sanay ako to. Nakakasili. Tingnan nyo. Nice. Masarap to. Oh my God! Wow! Tuwing. Woo!
Buo kasi po ko. Hoy! Pinapulangan nyo! Ito ba? Mahal. Ito nga lang, muli. Hindi naman kabayad ng utang sa tindahan. Kaya, itong ulang ko. Kasi wala kang pera. Buti, kaya may hagunoy. Wala pa hagunoy, wala akong ulam ngayon. Wala akong pang kaya ng panghapon. Mabuti kami hagunoy dito. Stop it. Get some help. Ay, wala pa Wala akong ulam. Sarap pa. Medyo hangin lang sila eh. Oh. Hang. Bawa ko si Popoy. Ito, tinan nyo. Sarap. Nice. Hindi ito mag-crispy eh. Hindi ito pwede sa... Hindi ito pwede isa lang ito. Hanggang gabi na, kilaw na yan. Mainit pa ang kanin, mainit pa mahang pa. Ito si Popoy. Kung hindi ako, kakain ako! Kakain ako ng hagunan. Ito ba? Hindi lang ang tubig. Ay, hang. Oh! Tingnan nyo.